So hello everyone, ngayong araw na ito ay aking tatalakayin ang patungkol sa school forms. So nitong nakaraang linggo, aking tinalakay at ibinahagi sa inyo kung paano gumawa ng table of specification at sinare ko sa inyo yung ang um, step nito kung paano ito ginagawa. Ngayon naman aking ibabahagi sa inyo ang patungkol sa school forms starting from school form number 1 hanggang school form number 10. So kung sino ba ang gumagawa nito, anong itsura nito at kung paano ito ginagawa. So let us start from school form number 1. So ang school form number 1 ay ang school register or ang master list ng bata. So ang gumagawa po nito ay ang Advisor So kung as advisor po, ano po kung mag-fill up po tayo nito, kailangan na hawak natin ang birth certificate ng bata. So bakit mahalaga ang birth certificate ng bata? Kasi po, doon natin kukunin yung information ng bata na ilalagay dito. So bakit? Kasi may mga bata na yung birthday na sinasabi nila ay iba sa kung ano yung nakasaad sa birth certificate. Ganon din may ilang bata na iba yung gamit na apelyedo sa nakasulat dun sa birth certificate nila so para hindi po tayo magulit ng school format hindi ito mag cause ng confusion kasi po dito po sa school form 1 nakabase yung mga um gagawin pa natin ano po na ibang school form. So kapag mali po na ang nakasulat dito, uulitin po natin yung iba pang school form ng bata. So nararapat na dapat yung ilalagay nating information dito ay katulad nung nakasaad o nakasulat sa birth certificate ng bata. So ganito po ang itsura ng school form number 1. Una ay ang LRN ng bata. So lahat ng estudyante naman po ay may LRN. Next is their name, the last name, first name and middle name, their gender, the birthday at yung age po or yung gulang nila pag start ng klase o ng pasukan, their mother tongue or your language na ginagamit nila. At kung ang bata naman po ay kabilang sa ethnic group, um, ilalagay po natin dito kung anong klaseng ethnic group na bibilang yung um, bata. So, their religion, their address, and yung parents' name. So, kung ang bata naman po ay walang parents or um, iba ang nagpapalaki or nagpapaaral, for example, the relatives, or yung mga lolo't lola, dito po natin siya ilalagay sa guardian. So, ganito po ang itsura ng school forms. Number one, so let us proceed sa school form number two. So, ganito po ang itsura ng school form number two. So, ito po ay ang daily attendance report ng bata. So, ito po ay ginagawa monthly. Suggestion ko po na ito pong school form number one, ano po, ay gawin natin everyday. So bakit? Kasi kapag monthly natin to ginagawa, mas nakakalito, mas nakakaduling. Especially maliliit po ito. Ano po? So a suggestion lang naman po yun. Ano po? So paano ba ito ginagawa? So itong attendance na ito, for example, Monday. Pag present po ang bata, wala tayong ilalagay. Di diba as blank? Pag absent ang bata, ang ilalagay po natin dito ay ekes. Kapag ang bata naman ay late, isha-shade po natin itong upper part, itong triangle na sa taas kapag late ang bata. Pero paano naman po kung ang bata ay pumasok ng umaga at hapon wala na ang bata? Or for example, sa first period or first subject pumasok ang bata, the second subject biglang nawala ang bata. So considered po yun na nag class ang bata, ang shade po naman natin dito ay ang triangle dito sa baba. So, pag late, itong upper part sa taas ang i-shade. Pag nag-cutting class, itong lower part sa baba ang i-shade. So, saka natin siya isa summary. So, ilan bang lalaki ang pumasok ngayong araw na ito at ilan bang babae ang pumasok sa araw na ito at yung total po nila per day. So, dito naman sa, um, dito naman sa total for the month ng absent at tardy, ano po, for example, ay si student number 1, ay may tatlong absent sa loob ng isang buwan. So ilalagay po natin dito 3. Kapag late naman po siya, for example, si student number 1 ay may late na dalawa, ilalagay po natin siya dito sa tardy na 2. Ibig sabihin, tatlong absent, tatlong absent siya sa loob ng isang buwan at dalawang late siya sa loob ng isang buwan. So ganun lang po ang school form number 2. So let us proceed sa school form number 3. So ang school form number 3 katulad ng school form number 1 and 2 ang gumagawa rin po nito ay ang advisor. Ito po ay patungkol sa books issued and returned. So karaniwan ito na ginagawa, um, ginagawa sa public schools. Kasi 'di ba sa public school kapag ang um, pasukan, ide-distribute yung mga libro at dapat pagka-end of the class ibabalik din yung mga libro. So dito po ano po yung names ng mga estudyante na nabigyan o napahiram ng libro, yung subject or yung title ng libro, yung date kung kailan nyo siya binigay, at kung yung date kung um, kailan siya ibinalik. Ano po? Ito po ay para magkaroon ng record kung ang libro ba ay yung linabas ang libro, for example, 50 ang nilabas na libro, 50 rin ba ang nakabalik? So kung alin ang nawawalang libro, ano po? Ito po ay ang record ng libro kung nakakabalik pa po. Ano po? So, yun lang po ang school form number 3. Ang gumagawa po niyan ang advisor din. So, let us proceed sa school form number 4. So, ang school form number 4, ang gumagawa na nito ay ang school head. Ano po? So, ito, um, dahil dun sa school form number 2, ano po? Kasi yung attendance nagpapasa nagpapasa sa ano 'di ba? Nagpapasa sa school head every month. So ito po ay ang summary na ng school head about sa attendance. So kung ilan pa ba yung nagpapatuloy? Ilan na ba yung nag-drop? Sino-sino or ilan yung nag-transfer sa ibang school at sino-sino yung nag-transfer papasok sa school na yun. So, ang gumagawa po nito ay ang school head. Ito po ang summary ng um, school form number 2 na ginawa ng advisor. Ang gumagawa naman po ng school form number 4 ay ang um, school head. Ito ay monitoring. Ano po? Kung the same pa ba ang studyante? 50 pa rin ba ang pumapasok? Or 48 na lang pagka next month? Ano po? O nasaan na yung dalawa Yung Nag-drop na ba? O nag-transfer na ba? Ano po? Ito po ang record ng am um, school head. So, let us proceed sa school form number 5. So, ang school form number 5. So, ang school form number 5, ang gumagawa po ulit nito ay ang advisor. Ito po ay ang report on promotion and learning, progress and achievement. So, dito, ito po exciting. Ito, dito natin makikita. Pagka-end of the um, academic year. Kung ilan ba yung sasampa sa next grading? Sino ba yung makakagraduate? Sino ba yung magre-repeat? At sino yung conditional? Ano po? So, dito, ano po, ganun lang din, LRN, yung pangalan ng bata, yung general average nila, at ito yung, dito ilalagay kung prom promoted ba ang bata. For example, ang bata ay grade 8. Pag promoted, syempre sasampa siya ng grade 9. Kapag conditional, ibig sabihin may dalawang bagsak siya na subject. So sa conditional, depende pa yun, depende yun sa usap ng advisor at ng estudyante or ng magulang. Kung may papakumplay pa ba sila, kung may magagawa pa ba para makumplay yun. Pero kapag ang bagsak ng estudyante ay lumampas ng dalawa, yun estudyante po yun ay mareretained. Ibig sabihin, uulit po siya ng grade 8 or kung anong um, grade level man po siya bumagsak so ito po ang uh, patungkol sa promotion or yung summary ano po kung sino yung um, magproproceed sino yung uulit, ano po at sino yung magko-comply -co para kumpletuhin ang um, nabagsak na subject so ito po ang school form number 5 ang gumagawa po ulit nito ay ang adviser so let us proceed sa school form number 6 So, ito naman school form number 6 ay ang gumagawa po nito ay ang school head. Ito ang sama rin naman nung school form number 5. So, kung yung school form number 5 ay, na, ay napasa na ng um, lahat ng advisor sa school head, ano po, yun naman ang gagawin ng school head dito sa school form 6. Ano po, yung tali, ilan kaya sa grade 1, um, sa grade 7, yung um, papasa o ulit, sa grade 8 ganun din. Ano po ito po ay summary. Kung il, kung ilan po yung mga um, promoted at yung mariretained na mga estudyante. So ito ay ginagawa ng school head. So next, let us proceed sa school form number 7. So ang school form number 7 naman po ang gumagawa rin nito ay school head. Ito naman pong um, form na to ay patungkol naman po sa teacher, ano po, name ng teacher, yung position ng teacher, ano yung subject na tinuturo ng teacher. Ano po, ito ay gumagawa na may ito ay ang school head. School head. So, yun lang po ang form, school form 7. Next is the school form 8. So, ang school form 8, ang gumagawa po nito ay ang mapit teacher. Ano po? So, ito, dito nakapaloob ang nutritional status ng mga bata. So minsan 'di ba nakaka-experience tayo tinitimbang tayo, kinukuha yung ano natin, yung weight natin, yung height natin kung sino ang mag kung sino ang mag-undergo ng um feeding program kasi malnourished. Ano po kung akma ba yung age natin sa timbang natin? So ito po 'yun ano, pero minsan ang mga MAPIT teachers nagpapatulong sa advisors kasi ano po mahirap mag-input dito. So magpapatulong na sila sa advisors So ang advisors na ang mag input ng LRN dito at pangalan ng mga estudyante, yung birthday nila, yung age nila. Then ito po, ano, para madali, mapi na po ang magagawa, maglalagay nito or mag input sa subject nila. Ano po, kaya kung naalala natin, um, noong nag-aaral pa tayo ng um, elementary and secondary, dito po, um, lagi tayong kinukuna ng ganto ano, ng BMI. Dito siya linalagay. So, yun po ang school form 8. So, dito naman sa school form 9. Let us proceed. So, ang school form 9, ito yung dating alam natin na form 138 or ang card. So, ang tawag na ngayon ay school form number 9. So, ganito pang itsura niya. Familiar na familiar naman po tayo. So, dito sa attendance record, ano po dito natin ilalagay? Summary po ito ng ang uh, school form 2. Sa June, ilan... Lahat Total ba ilan ang um pasukan? Ano? Number of days? Kung ilang ulit sa isang buwan nag-absent ang bata. Ano po ito po yung ilalagay natin? Summary po ito ng school form 2. Dito po ang um, pagbabasehan po dati dito na pag-input ay ang school form number 2. Then yung permanang magulang, yung information ng um, information ng bata. Dito na yung grades nila sa kada subject. Ayun po kung mapapansin natin ang mape ang pinaka um, padami. Kasi apat. Apat na, apat na ano ang ginagawa nila at -co compute nila. So dito ang core values, ang makajos makatao, makakalikasan at makabansa. So ito po ay based sa observation. Kaya dito po sa makajos ano po, kaya as advisor, kung ikaw po ang first period nila, magpadasal ka po. Para makikita mo dito ay itong batang ito madasalin. So makakalagay ka naman dito, hindi ka magbubutog-butog na naka 5 star ang bata. Kahit hindi man nagdadasal, ang nakalagay 5 star. Ano po? So dapat as adviser, observant tayo sa ginagawa ng bata. So yun po, ano, kung ang bata man ay para away, tapos 5 star ang nakalagay mo sa makatao. Sa mga kalikasan ang aki man hindi man nagtatapon ng tama kung saan-saan nag aapo ng ano, balat ng Dulsi. Tapos ang nakalagay mo, 5 star. Sa makabansa, ano po, hindi, hindi nakaka-attend ang flag ceremony. Pero ang nakalagay, 5 star. Tapos may late si Aki. Ano po? So, dapat as advisor, observant po, para tama, yun ay na, input natin dito sa card at sa different forms ng bata. So, lastly, ang school form 10. So, ang school form 10, ito na yung alam natin na dating form 1. 37. So, ang gumagawa po nito ay advisor din. So, kung ikaw ay advisor ng grade 7, ikaw po ang magbibigay sa mga bata or ikaw na mismo ang pupunta sa school nila para ibigay yung request na ihingiin o kukunin mo yung school ang Form 137 ng bata galing dun sa school na yun. Ano po? Pero kung ikaw naman ay, ano, um advisor ng grade 9 and 10, syempre, sure man na po yun na meron ng Form 137 ang bata. Pero minsan, kapag advisor ka ng grade 8, Minsan may nakakaligtaan pa rin ang advisor ng grade 7 na hindi pa nakukuha. So ikaw na naman po ano magse second request ka as grade 8 advisor. Ano po? Pero pag advisor ng grade 9 and grade 10, karaniwan meron naman na po 'yan ng form 137. So ikaw din ang mag-fill up nito. Ano po? Kung ano 'yung nakalagay sa card, 'yun din po naman ang nakalagay dito. So ganun lang po 'yun. Ano po? So ito 'yung school form number 10. So um yun na po lahat from school form 1 hanggang school form number 10.